Welcome back guys. Diyo namin na naman po Peng Palibot Vlogs. So ini, munta kami po kayong Lakeshore. Ito may ipag-collab kaya kami i-Pops tonight. Ciao. Ating kaming metong guest. Yes. Si Iner. See you there. Pops tonight! Ayos! Ay, stress! Nakakabahan ako baka umulan. Lugi ako sa inyo. Parang may mali. Dapat lang namin to. Saya po kami may Pops tonight. Eh kaya man po mabubusot yung traffic. Oh! Wow! Nanay dyan! Special guest din, no? Hello ka sa vlog namin. Hi, Powers! Kamusta kayo? Game! Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit, naduduling siya. Boom! Memor loko. Dug. Sabay ni. Stars na ulit yan ah! Parang mo, Chok? Punta niya. Yung punta lang ko. So, hindi po pantunan kayo po sa Gulito night. Medyo mawalaya po kasi. So, ito kami po kining Kamuning, Mexico, Pampanga. So, ating pong checkpoint kini. So, din po. Maka-stop over na po rin alimang sa kayang kini. So, ayan. Ito po yung tonight, see ko na po. Oo, sige. Go! Lumi tarantado. Sir, pwede po kaya sa Starbucks? Basta may facial lahat po. Oo, meron naman po. Pupunta lang po. Okay sir, thank you. Hi mga Pops. Hi mga Pops. Ay pag-collab lang ako sa kanila. Kung nakasubscribe kayo sa kanila, subscribe nyo na rin ako.
Saka huwag nyo na rin skip yung ads para naman panggas. Mananaya kami po, kalwa ng Brian. Sobra. Sobra! Ano po kami? 2,000 years later. Sa wakas, niwal niya po. Niyang kalwat. Mararanok na ako, mararanok. Yeah! Uy! Sorry, may alwat in flight. Picture na kami dari. Uy, pangitalan. Binaligay po yung tonight, ketang, ipaps tonight, ketang ray. Parking na. Kasi, mamaling motorcycle. Hindi. Sinalila po rin nga behog yung kilog ka rin uling bawal po kasing marakal. Itong kilog. So, sinalila pong tama na. Mga kaya po ganyan kilog. Tama nga niya yan, inuman niya yan. Ne, sige, sige. Ano ka ngayon? Naglakad ka ngayon. Layo no. Sinasakay ka na kasi kanina. Wait ha. Agit siya. Wait ha. Ita. Wow. What a view. Nano! Mapagal ka! Buri mo yan eh. Kami sa akin nandin no. Sorry. Layo ng parking. Internal. Kaya ka mag-face ka niya. Manggigil. Kulawan mo. Nyaman na pumakan? Ganito kumain ng... Makain ni Ma'am fresh fries na ba? Sige mo. Hey. So, wait na guys, at kami ngayon ni Kenny. Mismo gilid na ng lake. So, impompress ko itang bala mo malapit ng muran. Nga, pinapin natin kanina muli na kami. Napong kanya man mag-jogging tangkin. Ipag-jogging niya po talaga yung partay niya. Layo kasi nung parking lot ng motor. Kaya nagpa-service muna ako. Malapit naman eh. Ito na, nandito na tayo. Ganyan ako social mga paps. May tagahatid ako sa parking. Iyan eh. Uy, sumakas agad natin yung motor. Oh, yan nga mga paps, nandito na yung aking motor. Ano na, karnap? Sige. Makakauwi na ako. Salamat sa inyo. Bye-bye. Palibot vlogs. Behind the scenes labo. Raps tonight ay pag-collab. Okay guys, so mayari na naman yung metong vlog. Dakal salamat yung pamanalbe. And thank you, Pops Tonight. Subscribe kayo kay channel na, monetize na. Congratulations, Pops. Don't skip ads para naman meron akong panggas. Alright. So, dikit-dikit ang pasibayo kayong tututing vlog. Catch you later. No.